tuloy na buhay mga Beli. So nandito tayo. Beli. Abang mo na. Morning pa lang, wala pa talas kasi. Sa mga Beli, nandito tayo sa farm. So meron tayong food delivery sa Mabalacat, Pampanga. So yun, Sunday ngayon, may bisita tayo. Nandito yung Nucom family. Shoutout po sa mga Nucom family dyan. Taga Magalang, Pampanga po sila. Pampanga po tayo. Magalang, Arayat, Pampanga. Pampanga pa. Katabi natin. Sino? Diyan! Diyan mga Beli. Beli, ganda ng bundok ko. Maliwalas na po, wala nang bagyo. Okay, baba tayo. So nando sila sa baba, yung mga bisita natin. Inakalawang na yung babok natin, dam. Pipinturan namin dalawang ninyo. Haring Anton. Bilis ng alawang ng yero mga Beli. Saglit lang namin dalawang ni parang natin yan. Pipinturan namin yung buko. So mga Beli, gagayak pa po sila ng lulutuin natin. So mga 3 siguro kailangan, nasa biyahe na kami. Galing po sila kay Idol Ka-Farmer. Yun o, shoutout po. Adelis Farm. Thank you po sa pagbisita. Baka may gusto kayo shoutout. Shout out kay Aida David and Elmer David. Nandito kami kay Kabeli, tsaka kila Daisy sa Blessed Life Cell. Pag nakapasyal kayo dito sa Pinas, pasyal kayo kay Kabeli. Thank you po. O ikaw mag-shoutout ka rin. Shoutout ka, Ate Tess. Shoutout mo ka pa to. Ate Tess, ikaw mag-shoutout ka. Noah, Shoutout ka natin. shout out kay Nor, kay Eddie, Chelsea, Charis, Rocky family. Rocky family, Ate Shelly, Daisy, Cabrera. Shoutout to Arosal family. Daisy. Ikaw mag-shoutout ka. Shoutout sa lahat ng mga subscriber ni Kabeli. Yan. Power. Napakabait ni Kabeli. Thank you po. Mas pogi sa personal. So yun mga Beli. Ma'am, galing kayong Guam. Sila, yan. Shoutout po sa mga viewers natin taga Magalang and Guam. Ma'am, shoutout. Shoutout ka. So mga Beli, nandiyan si Janjan. Gusto rin po nila mamit. Isang bagsak. Bless ka dyan, bless. Bless dyan, bless. Tito, ito. Diyan, ayos. Ala nang ulan eh, nakamumunta kayo na. Na? Ay, thank you. Kasi Pasko. Thank you ka dyan. Thank you ka dyan ha. Nyaro kong kai. At niya naman gout. Maraming salamat po sa pagbisita. Thank you po. Yan. Ano yung baging gout? Kaya very pauwi na yung mga bisita. Kaya ang takal salamat kayo pa magbisita na. Thank you. Go! Thank you po. Ingat po sa biyahe. Thank you po ating. Mimingat po. Mimingat. Thank you po. Kaya mimingat po. Takal po salamat. January to. Okay. Thank you. So very pauwi na yung mga bisita. Maraming salamat po sa pagbisita sa farm. Sir. Thank you po. Salamat po. Salamat. Thank you po. Pautangnya po, ma'am. Sige po, diretso. Sige po. Thank you po, ma'am. Sir, thank you po. Maraming salamat. Ingat. Opo, thank you po. Thank you po. Maraming salamat. Kita-kits tayo. Oh, thank you po. Ano saran? Siyempre, hindi ka rin magluto. Okay, sige, hindi ko choker. So yun mga Beli, start na tayo. So
Maganda mga kami. So yung cameraman natin si Adam. Go, go! Buka. Okay, pipritoin muna natin tong carrot sa patatas. Dahil nga po, yun, ano ba? Malambot na yung baka nito. Okay, takpan muna natin mga beli. So dito sa kabila, magluluto na tayo ng Mixed seafood. big seafood. So nire-ready ko na. So mga beli, kailangan mga 3:30, nasa biyahe na tayo. So Mabalacat to Arayat, nasa 1 oras din po ang biyahe. Hey, thank you. Yes, salamat po sa mga bumisita rito sa farm. Thank you po. Locom family. Thank you po, Locom family. Mga beli, mix seafood na tayo habang piniprito natin yung carrots sa patatas. So yun, kalima. Mo. No. Sosyo tayo na limango. So wala tayong nakikita ng limasag kaya limango. So meron man mga sexy. Ayat. Okay mga beli, takpan muna natin to. So balikan natin to doon. Aluin mo ko. So mga beli, yung baka natin malambot na. So 5 kilong kaldereta. Okay, balikan natin after 5 minutes. So, so mga beli, 5 kilos dito mix seafoods natin. Ipon mga belly. Ipon. Get on. Tong. Oh, mga beli. Mga beli, tatakpan muna natin to. Ayan natin maluto. Yung mga beli, wag na yung carrots saka patatas. So sinarado ko na yung likod dahil malakas yung hangin. So naapektuhan yung kalan natin mga beli. Buyas mga belly. Bawang mga belly. Bawang sibuyas. Okay, papulayin muna natin to mga beli. Okay. Carrots. Yes mga belly. Red bell. So yung mga beli, okay na yung bawang sibuyas natin dito. Medyo namulan na ng konti. Baka bukas mo na. Mga beli, gamit natin yung kaldereta is yung pork, beef ribs. Okay, Rino. Toyo mga belly. Red bell mga belly. Black pepper. Hello. Tama blanco ka. Mga belly tomato sauce. Beef caldereta, go! Sarap. Ito na yung gata. Ayan po yung gata. Lagi yan. Ha? Hindi, dalawa na lagyan natin, kari-kari pa eh. Hindi, wala naman. So mga belly, lulutuin pala natin. Ayan,
Mixed seafoods, kalderetang baka, kare-karing baka, cordon bleu, fish fillet, tapos spaghetti, saka Chicken. pansit bihon, fried chicken, saka ano ba? Shanghai. Shanghai. Yung pinagpakulan ko. Okay mga belly, Stock mga salsa, soup stock, opya. Chili. Okay mga belly, hindi kompleto ang kaldereta natin pag wala to. Hindi ko lang malakas. Tutukan ko, Dam. You know, Oh, ano to, Dam? yung gata mga belly. Ngungot. Okay mga belly, yan lang natin kumuluto hanggang sa maluto yung pinakagata. And then malambot na rin naman yung baka natin sa kaing gulay. Pwede na tayo. So dito tayo, Dam. Mixed seafoods mga belly. You know. Big seafoods ba to? Yan, luto na yung ano natin mga belly, mga seafoods. Shit. Puset, Dam. Go! Okay. Sa mga belly, yung puset na gamit natin, yun yung native cute size kangali na. Okay, titimplahan na natin daga. Fish. Chili sauce mga belly. Lagay mo. Tapos mo bagya. Black paminta. Pepper. Mayo may niga. Oh, ayun mo. Okay, brown sugar. Oyster sauce. Ito ka, madam. Okay mga belly, pakukuluan lang muna natin to, tapos lalagay na natin yung pampalapot. So nagtubig yung seafoods natin eh. Okay, yan lang muna natin kumulo. So dito tayo sa kaldereta, Dam. Lipat, Dam! Pabanglo na yung kaldereta. Naman ha. Kutsarago. So nga belly, lahat na lulutuin natin nito is 28,000. So tigli 5 kilo. So yung pasta lang ang nabago. Tigto 2 kilos ang pasta natin. Ayos. Kahit ako na lang tumigim. So mga belly, okay na yung kaldereta natin. So yun, plating na to. Yung mga belly, ito na yun. Ang palapot. Palapot mga belly. Stock. Aba mga belly oh. Yung mga belly, yan lang muna nating kumulo hanggang sa maluto yung concert na linagay natin. So ito, plating na tayo dito sa ating kaldereta. Fried chicken. Kaya mga belly, tikman muna natin.
mga belly, okay na to. So, yan lang muna natin kumulo. Kaya dalawang tray. Diyan kang design yun. Okay mga belly, kare-kare na tayo. So magluluto na tayo ng kare-kare. Okay, bawang sibuyas. Pagawa pa rin naman. Mga bele, ito yung pinagpakuluan ng ating baka. Black paminta. Ito yung gamit natin baka mga bele, ito yung kalitiran. Okay, peanut butter. Yung mga bele, yan lang natin kumuluto. Thank you. Ayun, tingnan niyo po mga belly. Ayan tayo mga kabili, ito na po. Ito yung gawa po ni Mrs. Kabili. Ayan mga kabili, okay na po yung ating Siyangay. Ayan po. Okay mga bele, lagyan na natin pampakulay ito. So nakalimutan kong i-mix kanina bago natin igisa yung baka. So yabol na lang natin. Sana, matanda na tayo kabili. Gata! Fresh gata. Hey mga bele, alam natin kumuluto hanggang sa kumalat yung pinaka-kulay ng ating aswete powder. Thank you! Bagay, nabalo. Sige, wag puno kasi Tapos. natapon. Bakit kayo bagay? Ganda na siya ngayon mga bele oh. Bagay na yung kasi yun. Okay mga bele, spaghetti na tayo. Ano yan? So, ayun, bawang sibuyas. Nagisa na tayo ng bawang sibuyas. Ano din naluto natin na ano? Spaghetti po. Okay mga bele, lulutuin natin pang ano. Spaghetti na tayo. So gigisa muna natin to. Bawang sibuyas, yung ating giniling. Black paminta mga belly. So yun nga pala mga bele, shoutout po. Hindi po pala nagpapa-vlog yung didelivera natin to. So magigita nyo na lang. Pupunta lang tayo sa isang resort sa Mabalacat, Pampanga. Tapos muna natin i-deliver. Sa mga bele, giniling natin. Pakita mo cameraman, Adam. Okay, hotdog. Ketchup. So meron tayong 2 kilos na spaghetti. Black pepper. Ulay. Ano to? Tomato sauce? Hindi po. Ano? Spaghetti sauce po mga belly. Anton! Yeah.
Nadali mo. Pwede na lang ka. Mga beli, sumasideline si Anton sa atin kasi nag-uulan po, hindi makapaghanap buhay sa pangangalakal niya. Sama-sama muna siya. Sama-sama together natin. Anton! So ayan mga beli, ano lang to, pampagod vibes lang po. Ayan. Ketchup! Meron na. Meron na. Ay, nagkita na namin. Ton, tubig ton, nasukal to. Sukal. Tubig. Brown sugar mga beli. Dito ba mo? Ang hirap ng ano mga beli, ano. Kaya katulad nga ito, nangangalakal. Hindi siya makapagtrabaho kasi muulan. Kaya katulad nga yung mga beli, makulimlim na naman. Diyan! Pambagsak dyan! Yeah. Ayan, yaman yung gumiling. Danom. Ton, punasan mo ng tissue to, Ton, ha? Patuyin mo lang. Paglalagyan natin ng sauce. Ano pare? Tingnan na. Ano dyan? Diyan na. Yan. Diyan lang malakas. Shoutout mo yung girlfriend mo dyan. Ay. Shoutout po sa girlfriend mo. Ano pangalan? Roger? Sino girlfriend mo? Roger? Wala yun. Uy, pabot nga yung guntang. Ako po yan. Pambagsak dyan. Wala na, kumayat na. Shoutout po na yung Roger. Sino Roger ka? Pabalo. Siya may sabi, Roger to, girlfriend niya eh. Opa. Opa. So yung mga beli, titikman na yan. Ton, tikman mo, Ton. Yun, Ton. Dalawa kayo dyan. Dyan, halika dyan. Sarap, kabeli. Roger, ikaw. Pali. Ayan. Yaman, kabeli. Mga beli, maging masaya lang tayo. Ay, shoutout nga pala kay Kuya Noel. Yan. Shoutout po. Ay, kay Tita Pe. Yan. Congrats sa Kuya Noel. Natapos na yung last chemotherapy mo. Shoutout po. Yaman na. Sumabel, hindi siya ganun katamis, hindi siya ganun kaasim. Kaya, sakto na yung lasa nito para sa akin. Okay, mimix na natin yung noodles dito. Thank you. Okay. Anton! Tanong! Natali na, Ton. Okay. Sumabel, 2 kilos na spaghetti. Yan. Yaman na, Ton. Ano? O dyan. Yung mga belly plating na to. So last na lang lulutuin natin yung pancit beyond. Tapos si Jepoy, tatapusin na lang yung niluluto niya. So fried chicken, Shanghai, cordon bleu ang lulutuin ni Jepoy. Mga bere, ito po yung ating fried chicken. Jollibee ako dyan. Okay, plating na to mga belly. Thank you. Dito na pa niyo magkamo. Nakayangin kasi nga din. Sila po. O, tagya sa pare. Margaton. Kaya nga. O, tagya so. Ha? Eso. Kurang kaya? Kurang kasi.
Good at. Kaya Beli, start na tayo. Pansit na tayo. Jepoy, isang bagsak muna dyan. Tayo mga kabeli. So mga Beli, namimiss nila yan. Ingo, bagsak. Okay, bawang sibuyas. Okay, gisa muna natin yung bawang sibuyas mga Beli. Sa bagay, yung pansit, madali naman ito eh. Okay, ayun mga Beli, cordon bleu na si Jepoy. So malapit na tayong bumiyahe. So time check. 2:40. 2:45. Okay mga Beli. Yan, sana hindi ulan. Okay. Yan mga Beli, maganda yung bawang sibuyas natin. O yun. Chicken breast and chicken liver. Yung mga Beli, tatakpan muna natin ito hanggang sa maluto yung Oo, mga kabeli. Okay. kaya lang, konting tubig muna para hindi manikit. Yung mga Beli, balikan natin after. Ay, minute. Yung mga Beli, ito na yung sahog natin. So medyo luto-luto na. Kaya lagyan natin ng paminta. Better man. Mga Beli, lagyan na natin ng seasoning. So mga Beli, lagyan natin ng ganito para magkalasa yung gulay. Go, lagyan mo na yung gulay, go! Yan ang mga kabeli. Magibis. Uli. Ay, Gulay, nere. ay, wala. Celery. Nanong puli. Ay. Kamanyang puro. Bagyo beans. Gulay ka naman. Okay, repolyo go. Huwag mga kabeli. Yung mga Beli, lalantayin ko lang. So 2 kilos to. 2 kilong pansit. Ay, get. Okay, takip go. Okay mga Beli, takpan muna natin hanggang maluto yung gulay natin. Thank you. Okay mga Beli, okay yung gulay natin. So kukulong na yung patoppings natin sa ating pansit. Ayan, sana huwag tayo mabutan ng ulan sa daan. So mamalakad mga Beli, nasa isa't kalating oras na ng biyahe. Tubig. Yung tubig. Break. Okay. So hindi na tayo, tama na, hindi na tayo gagamit mga Beli. So meron akong pinagpakuluan ng baka ron mga Beli. Ang problema, nakaraan gumamit ako ng pinagpakuluan ng baka. Ang dami nag-comment na doon naglalagay ako ng gano'n. So totoo lang mga Beli, kahit sa restaurant, gumagamit po ng pinagpakuluan ng mga baka, manok, baboy. So pinag-halo-halo po sa isang kaldero yun. So dito, natural dahil nga po pinapagitan natin kung paano tayo magluto. Yun, so meron mga ilang mga viewers natin na hindi nagustuhan. Okay mga Beli, celery. Ayan, okay. So mga Beli, pag-isang ganun na ito. Pag-isang ganun na ito. Okay mga Beli, bakit kasi? Wala kay. Tama ako mag-vlog. Mag-vlog ka saglit. Oyster sauce, so yung mga Beli, Magkaya sabi mga. tinimpla na natin. Opo. May tumawag kasi na, ayan na, humingi ng tulong sa atin dahil yung anak niya nasa JBL. So yun na, 10 years old mga Beli, meron siyang cancer. So, kailangan niya ng 8 session ng chemotherapy. So, natawagan ko. Selito Sikwa. Kaya mga Beli, shrimp cubes. Chicken powder.
Okay mga beli, pakukulong ko lang to. Tapos yun na, lalagyan na natin beyond. So kasi yung lang po yung tumawag. Yes po. Ocho! Ay, wala ka naman sabi nga mo. Ito! Kumukulo na yung ating... Pasip yun mga kabili! Lalagyan na natin yung ating yun. Lock ang bagay. Buwan nilagay na po yung beyond. Mga kabeli. Seryoso yata yung tokarto. Anuin mo para labas yung aroma ng bulan. Eh, maglalagay tayo ng konting toyo pa lang mga kabili. Hindi na paglagay si... Ito. Ayun. Ayun. Okay mga kabili, nagpapray na tayo ng dory fish. Kakatapos lang natin sa cordon bleu. Ito na po yung ating dory fish. Fish fillet. Ayos dyan, thank you. Okay kaya ka. O ito, titikman laro yan ah. Yun na. Diba? Tikim natin kay More. Balik. Natin mga kabili. Yaman na. Yaman ka no? Ayos na po. Kasi po, mga kabeli. Okay dyan. Waiting. Ayos. Ayos ko, mga kabeli. So yun mga beli, tapos na tayo magluto. Yan na pinopoil na lang namin. Nakuha ninyo yung camera. So yun mga beli, wala tayong ano ba, might madilim. Yun, against the light pala go. Yan, kitang-kita na yung ganda lalaki ni Ingo mga beli. So mga beli, deliver lang to. Ayaw po sumama sa vlog nung customer natin. Yan na, shoutout nga pala. Excited ako, may magbubukas pong Pilipino po dyan. Kay Sir Ging. Yan sa mga beli, ito Ging's Chicharon. So Filipino restaurant to mga beli. So yan, sa Stockton, California. Grand opening September po. So sana mga beli, mabisita nyo po yung restaurant na kaibigan natin. So si Sir Ging, isa po siya sa mga nag-i-sponsor sa mga charity work na ginagawa natin, yung mga nagpapakain tayo ng mga bata. Yun no. Ging's Chicharon, Filipino restaurant. So mga beli, sa Stockton, California. Okay mga beli, biyahe na tayo. Pwede nang isa kayan. Yes po. Uy, thank you po. Sama ka, umuulan. Nama po. Oh, diyan ka na lang kay Adam. Ay, pag umuwi kayo, sama nyo na yun. Isa kayo sa tricycle. Dada ka na? Hindi daw siya sasama. Hindi. Umuulan eh. Diyan umuulan eh. Pagbabaan namin mamaya, mababasa ka lang. Ayos po, mga kabeli. Fried chicken. Ito lang yung chicken. O, meron pang isa. May 5 kilos na fried chicken. Okay mga beli, biyahe na tayo. So yung mga kabeli, kakarga na sa Montero. Watak mo pa.
Lagyan namin ng ano, para magandang pangtinggan. So yung mga Beli, nakalimutan ko nga po pala yung bumisita kanina, nag-iwan ng pampa. Hindi ko alam kung pampasaya o ano po ito eh. Pang happy-happy daw ng team eh. Apo. Tapos nagabot pa ng 1,000 sa'yo. So nagbigay sila ng 3,000 plus 1,000 kay Jepoy paglabas kanina doon sa gate. So yan, paano ba to? Wala sinabi sa'yo? Sila Wala tisa? po. Eh sabi happy-happy. Happy. Oh, gusto yun, sumaya? Happy. Okay, so may 4,000 na nakapondo. Mamaya bibigay ko sa inyo. So yan mga Nukom family, maraming salamat po. Yung mga bumisita kanina, thank you. So nag-iwan sila ng 4,000 sa Team Kabeli. So 3,000 na inabot sa akin, tapos 1,000 po kay Jepoy. Thank you. Okay, biyahe na tayo. So kasama natin si Anton, si Jepoy, saka si Popo. Yun, nice po kami. Ayos? Ayos po kami. Ha? Ayos po. So mga Beli, malapit na po tayo kung saan tayo magdi-deliver. So ito mga Beli, papakita ko na lang yung harap na resort, pero hindi na tayo kukuha kung saan natin ibibigay. Naantok na si Bob. Yun, nice po kami. Anong ayos? Doon, sambagsak. Kaya Beli, nandito na tayo sa Ace Private Resort dito sa Mabalacat, Pampanga. Thank you. So mga Beli, na-deliver na natin yung pagkain. Shoutout po kay Bet. Tita Bet and Dito Mario. Tito Mario, yan. And Cueva family, shoutout po. Okay, so mga Beli, pauwi na tayo. Thank you po. Thank you po. Ingat na lahat. God bless all. Thank you po. Anton. Thank you po, Tito Ben. Okay mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. At least na-deliver na natin yung pagkain, umuulan man. Hindi naman ambon lang pala mga Beli. So maraming salamat po sa mga sumusuport at nagmamahal sa Team Kabeli. God bless.